Magandang hapon mga batchmates at classmates. Ito na naman po tayo sa tambayan ng ating mga alumni, Tatak UPLB. Ngayon pong hapon, makakasama po natin ang bagong upong AVC ng Office of the Vice Chancellor for Student Affairs. Walang iba kundi si Dr. Mark Isip. Hello po, Sir Mark. Welcome po sa Tatak UPLB. Hello, Polly. Magandang hapon sa ating manunood. So, magandang hapon sa UPLB community at sa ibang community na nanonood ng DZLD. Ayan, sir. Ngayon, syempre hindi na akong patumpik-tumpik pa, no? Diretso na tayo agad sa kwentuhan natin, sir. Syempre, dito sa Tatak UPLB, fini-feature talaga natin ang mga alumni sa iba't ibang kolehiyo. So, ngayon po, bilang College of Engineering and Agro-Industrial Technology, ang ating featured college, gusto ko pong malaman, sir, paano po ba nakatulong ang CEAT sa iyo para sa napili mong career path? I can answer that by first talking about my career path. Okay, sir. So, right now, syempre, ako ay nasa academe. So, ako ay faculty. And at the same time, recently lang ako nabigyan ng admin work. So, pero foremost sa faculty, syempre, naiisip ko na talaga na yun yung career path ko. Dito na talaga ako sa UPLB, magiging teacher, professor, hopefully soon. So, paano ba nakatulong sa akin ang CEAT? Specifically, I mean, primarily, binigyan nila ako ng skills, knowledge, and learning na kakailanganin ko para maging isang guro dito sa UPLB. And, pero ang pinaka-importante kasi dun is yung community, no? Yung UPLB community, yung CEAT community na meron kami, very encouraging and somehow it's a positive work environment. Kaya ko siguro napili na okay, maganda na dito na lang yung career ko at hindi na ako maghahanap pa ng ibang career sa ibang industry. So, sabihin na lang natin na, you know, I can always go to the industry professionally and practice as an IE, no, as an industrial engineer. Pero right now, I feel na mas maganda na nandito na lang ako dahil dun sa na-established kong environment with my fellow faculty. Maganda na kasi yung samahan namin doon. And hindi ko yun pwedeng ipagpalit sa siguro mas malaking sweldo sa labas kasi siguro baka toxic environment yung nasa labas. And dito kasi sa UPLB, even though hindi siya perfect ng organisasyon, maganda yung ano, yung environment. And it somehow provides me fulfillment kasi meron akong nako-contribute as a person. Kasi syempre, nagtuturo ako ng mga undergrad. Hopefully, meron na rin sana kami master's program. Malaki yung ano, parang I've been a part of these students' lives. Mm-hmm. So, isa yung magandang fulfillment for me as an academician. Yan, para nasagot nyo na po yung second question ko, sir. Pero I want to know, gano'ng katagal na ba kayo dito sa UPLB? Okay, I think 14 years na ako dito sa UPLB. Years. I started December 5, 2008. So, tama ba? Tapos, mag-15 years na ako next year. So, yun. So, medyo loyal ako na sa UPLB. Pero before that, nakapagtrabaho ako sa outside, ano, sa industry. So it's a private company whereby I manage a warehouse, mm-hmm, logistics, so ganun. Specifically very IE related. Ano, even though ang dami kong natututunan, it's a very challenging job in the industry. Masyado kasi talagang pressure, toxic din na hindi na ako makatulog. Kasi syempre, you're always, you know, in demand ng mga tao. Kasi we're working with consumers. So yung consumers, ang dami-daming demand sa amin. So it's not really good for my health anymore. So at that time, swerte lang siguro, I don't know, pero kasi merong call for faculty position to be filled up here in the industrial engineering. I'm not saying na
hindi siya magandang phase at that time kasi maraming na-pour out ng mga faculty at that time. Siguro yun yung panahon na yung policy na yon, yung up or out policy ay na implement at that time. So merong mga vacancies sa department and I tried my luck in applying. So I got in, they accepted me and doon na nag-start, no? So walang problema sa akin if I started, you know, just as an instructor too, and then I just worked my way up na hanggang ngayon ay I'm an assistant professor 6. Well, congratulations, sir. And okay. Napakatagal nung ano, ha? Almost 15 years in service. Mahirap yun. Di ba, sa mga millennial ngayon, medyo baka 1 or 2 years, medyo ano na yun. Mahaba-habang panahon na to stay in a company eh. Opo. Pero siguro dahil hindi naman ako, I don't know kung millennial ako or what, no? Pero baka hindi ako. Millennial pa yata, sir. Saan? 1985, so. Ayun. Pareho tayo, sir. Yeah. Gen Z pareho. Yata kami. Tama ma, RJ. So, ayun. Iba din siguro ang aking thinking. But right now, I can only speak for myself. Yes. And iba din siguro yung sitwasyon ko with other, you know, people. Right now, nagustuhan ko rin yung environment kasi sa UPLB. First and foremost, nandito rin kasi yung family and relatives ko sa Mayanos. So, hindi ko siya nakitang problema, no, na kung malayo ako sa family kasi nandyan lang sila. So, isa yun sa mga magagandang factors that made me decide na okay, dito na lang talaga ako sa UPLB. So, ganun yun. So, maayos. No? Yes, sir. Anyway, I hope you don't mind, pero tatanong na lang din ako, sir, regarding sa inyong bagong post as AVC dito sa OVCSA. Kumusta naman po, sir? Okay, I just started as Assistant Vice Chancellor for Student Affairs last February 1, yes, 2023. Pero prior to that, nung February 1, 2022 naman, I started as the Director of Office of Student Housing. Yes. So, nakakatawa lang kasi yung story na yon kasi prior to that naka-study leave ako for to finish my PhD study. So kinukuha na ako ni VC Janet Silva ng mga ano pala October or September mga ganun. Sabi ko, "Vice, thank you for the offer pero naka-study leave pa po ako." So parang ganun. So na-touch naman ako na remember niya ako, no, na all of a sudden, talagang naisip niya ako na kunin noon dun sa position na yon as student housing director. And then eventually, ano lang, maybe swerte lang siguro dahil previous AVC Lado, G. Curzon, left for Korea. Kasi siya naman yung magpi-PhD. Mm-hmm. So dahil nabakante yung position, ako yung pinalit. Mm-hmm. So siguro ano lang, swerte lang talaga siya kung ano for me, no. Pero nagpapasalamat ako sa tiwala na binigay sa akin ni ano ni Vice Janet. So ayun, and somehow it also provides me pressure to really do good kasi yes. Siyempre, binigay sa akin yung tiwala na, you know, I need to perform well. And nasa akin din na I must not let Ma'am Janet down. So, ayun. So far, no, sana naman nagagampanan ko ng tama or ng maayos yung aking work as AVC and as the Director of Student Housing. Mukha naman, sir, na ano, malaki ang tiwala ni Ma'am Janet sa'yo. Shout out po kay ano, Vice Chancellor Janet Silva. And okay lang ba? Gusto ko lang din sure pala sabihin na nagpapasalamat ako kay Dean Rose Ann and sa aking chairman sa department, Angeli Revilla, na silang dalawa, pinayagan nila ako, no, na nakunin yung position na yon. I also would like to apologize to them na nagulat sila na kinuha ako kasi I really don't know na kailangan ko palang kumuha ng ano ng permission at that time kasi all the while I thought na parang lalabas lang yung paper dan ganun. I have not really, you know, discussed that with Ma'am Angeli and then with Dean Rose na nagulat na lang sila na nakita na nila yung ano yung letter na kailangan ako ay maging
student housing director. Pagkatapos na pagkatapos kong graduate, no, yung pagbalik ko by February 1 ng 2022 from PhD, bigla akong magiging director. So ngayon, after 1 year, magiging AVC naman. So hindi ko sila nakausap ng personal na magpasalamat. So I'm taking this opportunity na sabihin sa kanila na I'm very grateful na pinayagan niyo ako na mag-serve, no, for the UPLB community. At tingin ko naman kasi, sir, may tiwala po sila sa inyo. Para payagan din kayo. Na kayang-kaya niyong i-juggle lahat ng mga activities. Kasi hindi ko naman hinahayaan na mapilay ang department at ang college, no. I'm still taking up, you know, teaching load, no. Previously meron akong 8 units, mm-hmm, no. So I'm still contributing to the department and college in terms of teaching. Ayan. Huwag kayong mag-alala, sir. Tingin ko okay na okay talaga ang inyong performance for them to give that much faith. Anyway, sir, ngayon naman po, sa paanong paraan po ba kayo pwedeng makapag-give back sa ating alma mater? Lalo na yung mga alumni natin, or kayo po ba, paano po ba kayo nagigive? Okay, sige. Start ko muna dun sa sa first question. Siyempre, sa mga events natin, such as yung mga alumni homecoming, yes, malaking bagay na po yun na, you know, bumisita sila dito, makita natin sila. They participate in the activities that the university provides them. So, isang malaking bagay na yun na maliit na bagay, pero it's really a huge, you know, thing for us na makita sila ulit, na bumibisita. Kasi, na-remember pa pala nila tayo, naaalala pa pala. So, doon naman sa second, as for myself naman, no, ang pag-give back ko, masasabi ko na yung pagtuturo ko dito sa UPLB is already a form of me giving back, no. The fact na, okay, 14 years na ako nagtuturo, malaking bagay na sana yon, ano. Sana na-appreciate na yun ng UP na, okay. At hindi ko na iniisip na lumipat paano. Hopefully, wag naman nila akong paalisin. So, pero yun nga, wala na sa future sa aking plans na maghanap pa ng iba. Kasi lalo na ngayon na para, okay, I've been given an admin position and actually, you know, I'm actually enjoying the things that I'm doing. Nararamdaman ko na may halaga pala ako, no. I'm parang meron pala akong nako-contribute. Kasi dati parang, you know, tuturo lang ako tapos uwi na. Tapos ganun lang. So ngayong after ko graduate ng PhD, parang okay, ngayon ko lang nararamdaman na I think kailangan pala ako ng university. So ganun. Going back din pala dun sa first question. We really do appreciate if, you know, our alumni to donate, you know, kahit hindi man siya financial donation, in kind, malaking bagay na po yun, no. So, marami na pong matutuwang mga estudyante, kung anumang klaseng donation yun, it really makes a difference yung pag-give back nila. Kasi I always tell, you know, our alumni, the strength of the, you know, the institution, the strength of the university, is reflected from how strong yung alumni natin. So, kung ganun kalakas yung alumni natin, ganun din siguro kalakas yung university. So, nandun kasi rin yung dun kumukuha din ng strength yung university, kung gaano kalakas yung ating alumni. Kasi they also represent the university as well, kahit na hindi na sila tied sa atin. Which is, ano yan, magandang challenge yan sa ating, dahil na sa amin, sa Office of Alumni Relations, I think, na mas maging connected, tapos lawakan pa natin yung network and linkages with them. We hope magawa namin yun, sir, in more years to follow. Actually, yun nga din, no, as a student housing director, we really encourage na yung mga estudyante natin na nasa dorms to really form, you know, their own little community na kahit, you know, outside of the outside of the classrooms, makakita sila ng other reasons to enjoy the university life. Yes.
na makikita nila na makakapag-form pala sila ng lifelong friendship with their, you know, fellow dormers. Kaya yun ang ini-encourage ko na ma-foster doon sa ating mga dormitories. So, isa yun sa mga advocacy ko as the Director of Student Housing. And hoping na mas marami tayong mga estudyante talaga na, looking back, no, kapag alumni na sila, looking back, yung feeling na going back to UPLB at meron kayong dorm life, isa yan sa malakas na parang story ng ating mga alumni. Something that they can, you know, makaka-relate sila, nakaka-connect sila. Parang for example, di ba, si President Gigil, yes, di ba, former ano siya, dormer ng Foreha. Mm-hmm. So parang medyo emotional siya, lalo na nung yung nag-speech, nag-speech siya first time here. It brings back memories daw. So yung mga ganung bagay, you know, we really want, you know, the students to have, you know, aside sa, alam ko naman siguro mahirap talaga ang academics dito sa UP, pero lagyan natin ng saya, no, na merong, there's more to life than just, you know, studying. You meet friends, no, you'll meet more, you'll learn so much more outside of the classroom. So, yun. Maraming salamat po, Sir Mark. Alam kong napaka-busy nyo, pero binigyan nyo kami ng oras dito sa Tatak UPLB para makipagkwentuhan kasama ng ating mga batchmates at classmates. Ngayon naman, Sir, syempre, hindi ko kayo pakakawalan ng hindi ginagawa ang aming favorite dito sa Tatak UPLB, ang ating Tatak Shoutout. Ako si Mark Emmanuel Isip, Tatak UPLB ako.